medical kitangunyahan tatay na dating nagtatrabaho sa Metro Manila, tinamaan nin helang na diabetes. Aram mo partner, pag may helang kaning diabetes, grabing komplikasyon. Grabe ang mga komplikasyon. Grabe ang bawal. Napunduman siya sa pagtatrabaho partner, yaon man ang sa iyang esposa para sa iya na alalayan siya partner kan sa iyang pang-urual daw na gibo, pagpakakan, kung paano pa ang pag-aataman partner. Yan ang satuyang nahatudan partner nintabang. Ang detalye kayan na kay Aika Ferry. Maliliit na binti at balikat na dahilan ng panghihina. Idagdag pa ang malabong mga mata. Ito ang araw-araw na kalbaryo ng 61 taong gulang na tatay sa Kamalig-Albay na si Tatay Romel. Kwento niya ayon sa doktor ay mayroon siyang type 2 diabetes, kaya ang dating batak na katawan sa pagtatrabaho tuluyan ng nangayayat. Dati siyang empleyado ng Metro Manila Development Authority o MMDA, ngunit dahil sa sakit ay napilitan siyang huminto. Sabi niya, labis na pamamanhid ang kanyang nararamdaman tuwing lumalala ang kanyang sakit. Ang dawas ko dati, dakulaon talaga ang dawas ko. Ngunyan, nagsadit. Bawasan na ubos ng mga kuhana. Doble kayod ngayon ang asawa ni Tatay Romel na si Nanay Evelyn para matustusan ang gamutan ng kanyang asawa. Sa pagtitinda ng isda at sa maliit na sari-sari store kumukuha ng kabuhayan ang mag-asawa. Subalit, aminado si Nanay Evelyn na kung minsan ay kinakapos pa rin siya sa budget dahil minsan daw ay nagagastos na rin sa pambili ng gamot ang kanilang puhunan. Nag-i-insulin kasi po siya, yung mamahal niyang insulin, tapos yung sa gamot naman niya, yung sa diabetic niya, nasa 53 isa, 2 times a day po, tapos yung sa cholesterol, lahat, tapos mga vitamins niya, yung maintenance niya sa isang araw. Minsan di ko po kaya minsan naghahagad akong tabang sa mga kapatid ko. Minsan binibigyan din ako nila. Kasi pag gaya na yun, walang akong pagdilin siya yan din sa tindahan. Di ako makapagtindang isda. Dagdag pa ni Nanay Evelyn, mababa na ang 1,000 kada araw na gasto sa gamot. Kaya naman, hiling niya ngayon sa Action Co Center Tabang Ora mismo na mabigyan ng asistensya medikal ang kanyang asawa. Tani na dipisi lang akong gapos gaya nito, mahirap ang pagdilin siya. Gaya, ang taas ng mga bibilhin. Tumaas na naman yung mga gamot at yung iba lang kasi yung iba hindi ko pa naanohan na yung sa gamot niya sa diabetes tumaas na naman. Tapos yung sa vitamin sa ihi niya kasi sa lahat-lahat totally ma'am 4 ang gamot niya, pang-5 yung mga vitamins. Agad na nabigyan kasagutan ang kahilingan ni Nanay Evelyn. Bukod dito, inabot din namin ang food packs sa pamilya. Papasalamat po ako sa Ako Bicol na at least na anuhan ko po yung mga pagkukulang niya sa gamot na ko rin ay raos ng 6 months. Isa sa binibigyang pansin ng programang Action Co Center Tabang Ora mismo ang mga senior citizen na katulad ni Tatay Romel na mabigyan ng tulong at pag-asa. Si tatay na nagkaigwan ng diabetes pero an sa iyang padabang esposa mati partner an pagpadaba man dirara yan pag-asikaso tigtaon ni Aika Perez so bago medyo maliban duman sa sa food packs. Kusang ito laganan gayon dito kan sira. Banyera. Oo, kasi ito nga ni partner an kabuhayan. Okay. Ang importante partner, ang tabang ora mismo kan Action Co Center na Ako Bicol Party List padagos na nakakaabot sa satuyang mga kababayan.